Hello guys! Welcome to Isa Lady Videos. On today video guys, gagawa po ako ng face mask, a 3D face mask, no fog on glasses. Siyempre, bago magsimula, magpapasalamat po ako muli sa lahat ng aking mga supporters, mga naniniwala sa akin. Maraming salamat po sa laging suporta ninyo sa panonood nyo ng aking videos. At kung yung iba po na first time lang po sa aking videos, kung magustuhan nyo po yung video ko, huwag nyo pong kakalimutan mag-subscribe and click the notification bell para ma-update po kayo kapag may bago kong upload na videos. Paki-like and share nyo na rin po yung videos kung may mga kakilala po kayo na kailangan yung tutorial na ito. Kaya maraming salamat po ulit sa inyo lahat. Back to face mask po. Yung face mask na ito ay 3D face mask na hindi hassle kahit nakasuot ka ng salamin. Napapansin nyo siguro, suot ko yung salamin ko. Papakita ko sa inyo na talagang perfect yung face mask na to kahit ikaw ay nakasalamin lagi. Hindi magpapawis yung salamin. At syempre, breathable din siya, madaling huminga, at yung labi nyo hindi didikit sa face mask. Kaya panoorin nyo lamang po ito, ipapakita ko sa inyo. Yan. Heto po ang face mask. Hindi po siya nakadikit sa bibig. Ayun po yung bibig ko. Yan. Tapos yung ilong, kaya makakahinga po kayo. At yung salamin, hindi siya abot sa face mask. Pero, protektado pa rin kayo sa virus. Pati dito sa baba, nakaayos siya. Kaya perfect na perfect po talaga ito sa mga nagsusuot ng face mask na nakasalamin. Yan. Kahit naman din po yung mga hindi nakasalamin na ordinary days lang na ginagamit, pwede po ito. Kaya panoorin nyo lamang po. Maraming salamat po. Happy watching!